Magandang araw kapatid, meron po akong kwento sa inyo. Ako po ay nanggaling sa pamilya ng negosyante. Yung kapatid kong babae, yung sumunod po sa akin, since kinder, nagtitinda po siya ng hand sanitizer sa school, yung maliliit lang. Meron pa siyang free trial noon. Ganon siya kagaling. Pwede mong amuyin, at sobrang galing niya. Nagpapautang pa siya. Ang galing po, no? Iba-ibang flavor yun. May orange, may strawberry. Meron mga lemon, ganyan. Ang liit pa niya nun. Pero mas magaling yung magulang ko sa kanya. Alam niyo po kung bakit. Kasi yun na yung baon niya. <laughs> Kasi madami siyang pera eh. Negosyante siya eh. Pero sino po mas magaling sa amin? Kasi ako hindi ako nagtitinda. Binibigyan lang ako ng sariling baon. Kayo na po ang magusga. <laughs> Nasa lahi naman po namin yung pagnenegosyo talaga. Kasi yung lolo ko po ay talyer. Yung isa ko pong lolo, mga furniture naman po yung tinitinda. Siya mismo yung karpintero. Yung isa ko pong lolo, wala na po kasi dalawa po yung lolo lang natin. Pero yung tatay ko po ay magsasaka. So ako naman po yung kanyang marketer. Ang trabaho ko po nun, ibenta yung mga tinatanim at inaani ng tatay ko. Saka yung mga kasamahan niya sa, sa asosasyon. Kasi madami po kami. Ano? Isa sa mga negosyo namin na medyo umusbong na mas malaki. Yung mga tableya, yung mga tsokolate po. So, ganyan siya, no? Itatanim mo, pipitasin mo kapag okay na, no? Kukuha ka ng buto. Yun po yung mga chinuchup-chup po sa mga probinsya, yung mga sinisip sito, mga bata. Saka po nyo babalatan, saka i ferment uh, i dry iro-roast, depende sa proseso na kinalakihan po ninyo. Para pwede na siyang bandang huli, gigilingin mo para maging tableya siya o kaya chocolate, no? Iba-iba klaseng produkto po yung peta doon, kakawang tawag. Ipapack ko lang yun sa box para mas maganda po tingnan. Nung nagsimula kami sa pagnenegosyo na yon, sino pong mga team namin? Wala, ako lang po, no, kami lang pamilya. Pero sa marketing, ako lahat. Ako yung ahente, so ako nagbebenta. Ako magde-deliver, o oh, delivery man. Ako yung sasakyan lang po namin personal na ginagamit namin. Ako rin yung sisingil, collector. <laughs> Tapos ako magre-report ng benta ko. Tapos papagalitan ko yung sarili ko. Niya, bakit ito lang ang benta mo? Tapos sasagot ako kasi nagalit sa akin yung sarili ko. <laughs> Ikaw kaya magbenta. Ang hirap magbenta. Di pa po mahirap po magbenta. Pero alam niyo po yung pinakamahirap. Mas mahirap pa sa pagbebenta. Hindi yung pakikipag-away sa sarili. <laughs> yung singilan. Tama po kayo. Ganyan. Kahit sa utang, di ba? Yung singilan, napakahirap. Ang dali manghingi. Ang dali magbigay. Pero pag singilan na, ang hirap. Meron naman po mga nagbabayad ng tama saka sa kasa oras. Pero meron pong hindi. Alam natin yan. Kung hindi late yung bayad, kulang. Kung hindi kulang, may reklamo pa sa produkto. Isusoli kasi sirado daw yung box. Aba, malay ko po, ma'am, sir, receive nyo po yan ng maayos, ha? <laughs> Kaya, kung di naman magre parating wala. pagdarating ako, darating ka doon, di ba? Kung ikaw, naniningil lang nangungutang sa'yo. Parating wala, may sakit, o bumiyahi bigla, na biglaan, no? Ano pong pakiramdam natin doon? Masakit? Nakakapagod? Tao lang po tayo. Napapagod ang sasaktan. Hindi. Tayo kasing bait ni Lord. Pero hindi po ito tungkol sa akin o tungkol sa inyong mga uh, sinisingil. Sana hindi po sumama ang loob nyo na alala nyo yung mga pinagkakautangan nyo yung mga may utang sa inyo. <laughs> Pero pansinin nyo po. Di ba ganito rin tayo sa Diyos minsan? Ang dami niyang ginawa para sa atin. Siya lahat gumagawa. Pero kapag nandiyan na ang Panginoon, no? naghihintay na, nakuha mo na yung gusto mo. Parang tayo yung nagtatago. Hindi tayo nagbabayad. Kung magbayad tayo late pa, o kaya kulang. Hindi tayo tumutupad sa usapan. Minsan tayo pa yung galit. Sampol. Pinromote ka sa trabaho, sabi mo, Eh Lord, bakit mas mataas pa rin yung klasikong kong bokya naman sa school? Mas matalino, honor ako nun eh. Ba't mas mayaman pa siya sa akin? Nung nagkasakit ka, sabi mo, na ospital ka, tapos pinagaling ka. Eh Lord, ba't ngayon lang? Ang dami na ng ginastos namin dito, Lord. Ang laki na ng bill namin. Paano namin babayaran to? Tutulungan mo ba kami magbayad nito? Sana namatay na lang po ako. Ayun. Nagkaanak ka. Eh Lord, ba't ang kulit naman itong binigay mo? Sabi niya, nagmana yan sa'yo. Makulit ka rin eh. Yung anak ko ganun, di nakikinig. Sabi ng misis ko, parang ikaw. <laughs> sa seryosong banda po, yung ebanghelyo natin ngayon mula sa ikaapat na kabanata ni Lucas. Doon tayo sa talata 39 po kasi napakalapit doon sa kwento natin. Lumapit si Jesus sa tabi ng biyanang babae ni Simon at pinagaling niya sa nag-aapoy na lagnat. Pinagaling niya, no? pumunta po doon sa, sa bahay. At ito pong sunod doon kung babasahin po ninyo. Yung pinagaling niya, pagkatayong pagkatayo ng babae na yon na biyanang babae ni Simon, agad na naglingkod sa kanila. Basahin po ninyo yan. Pagkatayo ng babae, after pagalingin, agad na naglingkod sa kanila. Pinagaling, tumayo, agad naglingkod. Agad! Agad naglingkod pagkagaling. Ikaw kapatid, ako, tayo. Ilang kabutihan na nakuha natin sa buhay natin. Pero kailan tayo naglingkod? yan ang kabayaran eh, na maglingkod ka sa kapwa mo katulad ng paglilingkod niya sa'yo. Gaano katagal bago natin naisipan, Lord, ako naman, ah, ah, singilin mo na ako, ako naman ngayon, pagkakataon kong bumawi sa'yo. O naisipan man lang ba natin? Madami sa atin, pati ako nakakalimot na. Pinagpray natin, natupad, ginawa lang natin, nakipag-inuman sa barkada para mag-celebrate tayo. Si Lord nanonood, nandun. Buti pa po yung mga nag-aalay sa lupa, alam niyo no? Tatakal siya sa doon sa cup, doon sa uh, cover ng ano, ng alak itatapon na ganoon para daw sa lupa, alay daw doon sa kung sino mang mga espiritu uh, doon, no? Mali po 'yon. Pero alam niyo 'yon, yung nagtatapon sa sahig. <laughs> Dito subukan po kasi ugali pa rin. Ugali pa rin 'yan. Pero 'yon po yung ating disposisyon, no? Pero ang maganda po, ito sa ugali ng binana ni Simon, yung matularan natin. Na makukuha natin sa ebanghelyo ngayon yung ugali ng pagpapasalamat at mabilis na pagganti sa kabutihan ng Diyos. At yung kabayaran pong ito ay hindi utang na loob. No? Hindi po siya katulad ng kwento ko kanina. ah uh, katulad lang po. No? Pero hindi po ganon. Dahil ito po ay hindi tayo sinisingil ng Panginoon parang sinigosyo. Si Lord po ay naghihintay lang. Walang billing tulad sa Meralco. Walang disconnection notice kung ikaw ay hindi man makapag, makabawi. No? So, hindi siya ng kabayaran. Sample lang yon. Itong tugon ng biyana ni Simon ay magalak at buong loob na ganti sa kanyang kabutihan. Sa kabutihan ng Panginoon sa kanya. Dahil pinagaling po siya. Buong loob na paglilingkod at pagganti sa kabutihan ni Jesus yung tugon ng biyana So sana po may natutunan tayo sa Abanghelo ngayon kung paano tayong tumutugon sa mga kabutihan ng Panginoon sa buhay po natin. Bago po tayo magtapos, hindi ako magre-recommenda ng dami, dalas o bigat ng paglilingkod o servisyong pwede mong ialay sa si Diyos o sa kapwa mo. Yan po ay nasa pagitan mo at sa Panginoon. Ikaw ang may desisyon kung ano ang halaga ng natanggap mo, kung ano ang halaga ng Panginoon sa iyo, at kung ano yung halaga ng pananampalataya mo sa Panginoon. Sa pagtatapos ng video na to, ang anyaya ko po sa inyo at ang nyaya ng Panginoon sa atin na ilalahanin yung mga kabutihang natanggap natin kamakailan lang. No? So sana mag-reflect po tayo. No? Ano yung mga kabutihan na binigay sa atin ng Diyos? Thanksgiving po ang tawag dyan. Mas maganda po kung ililista natin. Pagkatapos po noon, kapag nalista natin o naisip natin yung mga kabutihan ng Panginoon, iaalay po natin sa Panginoon. Lord, eto yung mga binigay mo. Pak, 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 pak. Dami. Thank you. Kahit konti lang, pak, pak. Yung naalala mo. Thank you because galing po sa Panginoon. At mga po tayo ng kahit isang bagay. Yun yung pinakahuli. Ano yung natanggap natin? Salamat. Ito naman yung sa akin, Lord. Ako naman. Tapos maganda, po kung, maganda rin kung isulat po ninyo. Kahit ipaskil po ninyo sa pinto o sa salamin para makikita po niya. Isang bagay na gagawin mo para maglingkod sa simbahan o para tumulong sa iba. Nang yung ibang tao naman ang makaramdam ng pagmamahal niya sa pamamagitan natin. Sa ganitong paraan po, tulad nung biyani ni Simon, ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos ay dadaloy sa atin, papunta sa iba. At malay mo po, malay natin, sila din, ipasa nila 'yung kabutihan na 'yon sa iba pa. Sa English, ang tawag po dyan, paying it forward. Sa Tagalog, para bang tuloy-tuloy na pagganti sa kabutihan na lahat po ay makikinabang, no? May e, mabuting nangyari sa akin, ipapasa ko sa iba. Yung iba, ipapasa sa iba. And so, E di ang saya po ng ating mundo. Magandang araw kapatid. Ako si Paul, Paul Gerard Saret. Ikaw ay nasa landas ng pag-asa.